No, kilala niyo naman si Henry, di ba? Henry tuloy, si Hector. Si Hector Pantollano. Ayan, Pantollano yung boss nila Yexel. 'Di ba? Eto mga lodi, kumakalat tong video na to, no? Alam niyo yung mga pinagsasabi dito ni Hector, mga lodi. Ha, sabi niya rito, kung may dapat man kayong protektahan, dapat ako 'yun. Sinong nagdemanda ang magpapakulong? Guys, isang demanda lang yung umakyat sa akin, hindi ako uuwi ng Pilipinas. Ayun yung sinasabi ni Hector. Salamangka, ayan. Buti na lang may mga ilang kaibigan. Ito maraming ano rito, maraming issue dito. Lalo na yung sinabi niya tong ano. Una dito pa lang eh. Yung sinabi niya nga, kung may poprotektahan kayo, dapat ako yun. Diba? Nagtumaas na yung, ano, lalong nagigil yung mga scam eh. Tapos sabi dito, may umakyat lang na isang demanda, hindi na ako uuwi ng Pilipinas. Ayun yung sinabi niya dyan, ha, mga idol, ha. So, alam ko anong communication nila or what. Payag ka? Siyempre hindi eh. Diba? Kung baka sa akin kasi, napakamaling, ano, napakamaling impression para sa inyo. Ayan mga lodi, sa actually ano to eh, parang nag-Zoom meeting sila. Tapos may nag-video, no? May nag-video nung Zoom meeting, no, para tas in-upload sa video ay sa social media. So maraming nakapanood mga lodi. Nako, mukhang delikado na to si Hector. Although nasa ibang bansa siya, siguro once na pinatawag siya sa kunyari magkaroon ng Senate hearing dito mga lodi. Pag pinatawag yung mga yan, eto si Excel, pag pinatawag yan dapat pumunta sila. Kasi once na hindi sila pumunta, magiging wanted sila. 'Di ba? Ngayon kung hindi nila lilinawin kasi ang sabi nga dito mga lodi, oh, buti na lang may mga ilang kaibigan tayo na humaharang ng mga kaso. Ibig sabihin may mga humaharang na matataas na opisyal. May mga opisyal yan, mga idol, na tumutulong sa kanila, no? Para hindi sila makasuhan. So ayun, once na maimbestigahan yan sa Senate hearing, tatanungin sino yung mga humaharang. O di lalo silang GG ngayon. Di ba? Eto wala na to mga lodi, lalo na lumabas tong video na to. Ano yan, lalong puputok yung issue na to. Kasi ang parang sinasabi dito, itago nyo, wag kayong ano, ganun-ganun siya eh. Ano nyo yung mga, ano eh, andito si Mikey, may binanggit siyang Mikey dito eh. Parang sinabi niya rito, isasama ko kayo pag ano, kapag gusto kong putulin to, nagkasalita ako, hindi lang para sa'yo, kundi para sa lahat. Okay? Nagiging good example ka lang kasi gusto kong mag-name drop. Actually, even si Nina, bakit kailangan ko i-name drop dito? Para mapigilan nyo yan. Dahil sa susunod yan, tuloy-tuloy na yan, even ikaw, Mikey. Oh, ayun, di ba, binanggit? Ibig nikaw, Mikey, tapos yung ano, kaya parang yung sinasabi, pinipigilan nilang ano, umangat yung issue na to, lalo na kung may mga kasong lumabas, dapat wala daw, dapat siya yung protektahan. Ayan, grabe no, grabe, GG ka na idol, kasi narinig pa sa'yo yan. Nako talaga nga, kung si, dalawa lang yan eh, sa Senate hearing, kung si, ang mag-iimbestiga nito, it's either Senator Raffi or yung isa, nakalimutan ko yung isa. Nakalimutan ko yung isa, si ano. Basta, sa ulitin ko na. No? Nakalimutan ko yung pangalan ng isang senator eh. Na magaling din. No? Pero kung si Sir Senator Raffi, nako, kasi malamang siya na yun. Kasi nga, naano na to sa RTIA eh. Di ba? So marami nang nadadamay dyan. Once na hindi to inimbestigahan ni Sir Raffi, tapos ano, syempre, di ba may nabanggit pa dito si Erwin. Dito ba yon si Erwin? So, magkakaroon siya ng butas niyan pag ganoon. So, mas maganda, imbestigahan niya lahat yan, mga lodi. Palabasin niya lahat yan. Sana lumabas. Lalo na para sa mga na-scam na mga OFW natin. Ito na yung chance. Kumbaga, sa tingin ko, yung nag-video nito, gusto rin talaga silang mapanagot. No, mapanagot kasi talagang mukhang sobra na. May nabanggit pa siya dito. Lalo na sinabi niya na kayo, para kayong ano, kala niyo naman nawawalan kayo. Gumanon siya dito eh. Ang laki ng kinikita niyo diyan sa ano, gumanon niya. So ibig sabihin malaki yung kinikita ng mga partner niya. 'Di ba? Protektahan niyo ako. Kahit isang warrant of arrest lang ang lalabas laban sa akin, maniwala kayo, hindi ako uuwi ng Pilipinas. Kaya magtulungan tayo. Ayun sabi niya. Mga lodi, no? Ayan. Di ba yung mga ganitong klaseng issues na nako, ganito, ganyan, iwasan nyo yan. Iwasan nyo yan kasi hindi kayo nakakatulong. Kung gusto nyo, dapat nga ito, hindi nyo pa na-appreciate yung mga tinitiran nyo ng mga head AMs, ayun yung mga tumutulong sa ating lahat. Ayun yun daw, yung mga officer daw nila. No, hindi lang sila, Mike. Siguro parang ano yun, ka-level nila Yexel. Mga officer na ano. Ayun daw yung tumutulong. Yung ibang mga kapitalista ninyo or mga sub-AMs ninyo sa ilalim, sila yung nagpapacify. Dapat hindi nyo sisihin. Actually, ako yung memo na yan, may karugtong pa yan. Ako gusto ko sabihin dyan na walang liabilities kahit sinong ahente rito. Ngayon, kung ganyan ang gagawin ninyo, ako kasi kaya ako umattend sa meeting na to para sabihin sa inyo to. Kung ganyan ang gagawin ninyo, tangina, isasama ko talaga kayo dyan. Pero kung ang gagawin nyo, susuporta kayo rito. Diba, nagmura pa siya. Tangina, isasama ko talaga kayo dyan. Sabay-sabay tayo sa kulungan. Manghilot ng mga mayor. Na ganito, itayuan natin kung ano implementation, tayuan natin kung ano yung gagawin nating way of settlement. Eto mga lodi, dahil dito naisip ko to eh. No? Etong mga to kasi, nung okay pa yung business nila, yung marami pa silang na-scam na walang nagre-reklamo. Parang mga hari siguro yung mga ano niyan, no? Ang feeling nila, na, ano nila, natuklasan nila yung loophole. Para yumaman, maging masarap yung buhay, ganun-ganun, ganun yung feeling nila niyan. Ngayon, nung nagkaroon ng issue na bulgar, ano na yan, taranta na yan, tarantang itik na yan mga yan, hindi na nila alam yung gagawin nila, mga idol. So, ang sa akin lang, parang ang point ko lang doon is, kapag galing sa masama, no? Kapag galing sa masama o alam mong nanlalamang ka ng tao, huwag kang maging kampante mga lodi dahil talagang sisingiling ka. Sisingilin ka na mismo ng ano, no, ng Mother Nature. Sisingilin ka na ng konsensya, mga idol, no, tsaka ng karma. 'Di ba? So, kahit ano pang gawin mo, mga lodi, kahit na ikaw naramdaman mo na yung highest peak ng isang tao na sobrang yaman mo, mihiga ka na sa pera, pero pagkagaling sa masama 'yon, mga idol, tanda mo laging may equivalent trait. Kung nanonood kayo ng Full Metal Alchemist, yeah? Laging may equivalent trait ang lahat ng bagay na nangyayari. So, kung sa tingin mo, lamang ka sa mga tao, hindi yan mga... Kung ganun ang gagawin natin, guys, magtutulungan tayo lahat. Guys, maniwala kayo, wala mapapahamak rito. Alam nyo, kung hindi pa sila nakakasuhan, hindi ganyan makipag-usap siguro yan sa mga agent niya. Diba? Parang professional na hari yan na ano, isang, alam nyo, ganito, sundin nyo ako, ganyan, ganyan. Pero ngayon, dahil ganyan na siya makipag-usap, ibig sabihin, nakakaramdam na siya ng fear. Uncertainty and doubt. Hindi. Fear. Natatakot na siya. Mga kaya Dani, sa'yo yung concern mo. Simple lang kayo sabihin natin. Subukan nyo ituloy yan. Hindi ako uuwi ng Pilipinas. Oh. Kapag... Isipin nyo mga lodi, sa tingin nyo, sino ang parang nabubwisit pag naririnig yung mga ganyan? Siyempre yung mga na-scam. Diba yung mga nagbigay ng pera? Putik, parang tinatakot mo pa kami ha. Na pag kinasuhan ka namin, di ka uuwi ng Pilipinas. Ha? Ayun ba yung gusto mong sabihin, Hector? Pagka natuloy... Ha? Parang ganun ba yung gusto niyang sabihin? So, ayun yun. Diba? Kumbaga, ang lakas ng loob mo, idol. Buti na lang na ano to, nalabas yung video na to. So, once na nung nalaman niya na lumabas na yung video na to, malamang hindi na uwi ng Pilipinas yan. No? Ang gagawin sa'yo, kakalad ka rin ka na papunta rito sa Pilipinas. Magtago ka na. Diba? Kasi hindi natatagal yan, mga lodi. Sila Yexel, hindi naman makakapagtago ng matagal yon. Talagang uuwi ng uwi dito yun pag pinatawag talaga yun. Uwi dito yun kasi kilala sila eh. Kahit anong tago nila sa Japan, kilala sila. Once na talagang nagtago sila, lalo lang silang magiging kriminal. Ganun yung mangyayari. Sino bang gusto maging kriminal? Nagtatago ka na lang habang buhay para di ka mahuli. Siyempre ayaw mo naman yun, lalo na kung may pamilya ka. So susunod ka ngayon sa batas. 'Di ba? Kung lalaki si Yexel, siyempre baka sabihin niya, ako na lang kaako ng ano, ng lahat ng kasalanan, no? Parang ganun. Siya na lang magpapakulong. Yeah, pero eto, mahuhuli to, mga lodi. Kahit na ano, papahanap 'yan.